Zamboanga Rap Battle Encuentro. Everybody make some fucking noise! Okay. Dinamos! Production! Yesterday, chinay kami ang battle na sampling battle promo alyan na Plaza Pershing. Battle between Psycho Uno versus Cheap Shot. Winner yesterday si Psycho Uno. Right now, man-witness kita, rematch. First battle for this fucking afternoon. Psycho Uno versus Cheap Shot. Make some noise everyone! What the fuck? Okay, MC on my left, introduce yourself. Alright, galit. Psycho Uno, Armin Sala. Mario 13. Yay! Love you too, baby. Yeah, man. Cheap Shot, Barangay Giwan, Dota All Stars Clan. Kaya si Cheap Shot, larga namin klaro de paugat, mas kore pa nakilat ko rin si lumapo man sabat, kay nuway bobinat bat, baka pwede pa yung pamudali, ara unapak, we ustedes mi canchon, Okay, estaba let's namin. get it on. Okay, men on my right. Rato lang sila. Okay, Cruz. Kinuna. Ikaw una. Okay, 1 minute on the clock. Okay, ready? Go. Inaamin ko, ako'y pressure sa una nating naging laban kasi nga yun ay aking first time at medyo kinakabahan, pero okay lang. Meron ka pang patarsan-tarsan at ako'y nakabaha galing pang kagubatan. Eh kung galing akong kagubatan, ikaw naman saan kang galing, kakahuyan? I mean, o baka naman sa Kalawakan. Kure. Okay, ikaw ba yan? Wala akong masabi sa sobra mong kapangitan. Itsura mo'y parang naluging pasugalan. Masahol ka pa sa maputik na palayan. Putang ina naman. Woo! Karapaseto, maneno doy. At ang sabi pa nila, may mahuhulog daw galing kalangitan. Psycho Uno daw ang pangalan. Agad silang nagagawan sa saluan. Nung nakita ang kanyang itsura, agad itong binitawan. Putang ina, hulog ba ng langit yan? Bro, ang pangit naman. Ang iyong kapangitan, hindi na talaga masolusyonan. Kung ako sa'yo, 10 seconds mag-suicide ka na lang. Okay, make some noise everyone. Yo, natawa ko kasi pangalaban kong baliw. Ay, baka nakanta pa, hayop ka. Ako na naman, pre. Paatod, balik ka tulo. Yo, etong gago na muling naghamon. Kasi hindi ako kontento, tinalo ko kahapon. Asa yung paghamon, pre, parang tinanggap mo na rin ang iyong matinding pagkabaon. Pangalan sa'y kuuno, magsisimpleng kalbaryo ng buhay mo. Hindi kita papatikin muna na mga masasagwang tira. Eto kung una. At hindi ako psycho, pangalan ko hindi psycho. Pangalan ko si Patrick Dumasis. Kumbaga, ako si Patrick the Starfish. At nag-battle kami sa Underworld. Please welcome kalaban ko si Squidward. Yo, ako si Psycho. Magaling mag-speech. Hindi kagaya mo, anak ka lang ng witch. Asa mga banat ko, hindi mo marireach kasi isa kang dalubhasa ang tanga. You're son of a bitch. Time. Okay, round 2. Atras po ko. Pabor lang, por favor. Atras go to! Kabaya mo? Lang. Sa buta mulmurali adelante. May gani kami ko sa taintende. Lumabot ang parial, habla ganin si Castigo ebo gente, sabi kami kitodo ebo kupal. Liberasan ke ladron de mais afuera siya per central. Pakilayaman, pati hindi mo mais siya rebata aktual. Pa si Ele, ala na birada, 1/4 asukal, kudyo bunana kara, bien cargao de sal, 100% mira kamo salaw. Hindi yo tampa bueno, no yo ensayo, iyo tatira freestyle lang, yo tatira combo. Chinga yo combo volve lang mo na tugbungan, kwanto pasahe? 10 peso asi 20 para tiyan mo pang sigarilyo. Liberasan lang no ay gacho practice. Hindi mo kalaban ng kunyubunan ni Dol Galisgis. Chiga iyo liberasan di mi medyas doy patelaba, pero daw kara kumpara pati mi medyas pero daw kara gas-gas. Hindi yo bueno, hindi tabi nyo tampa bueno, hindi yo real, hindi tabi nyo tampa real, pero di mo kalaban chinga unsako de kupal. Okay, time. Yo.
Sumakit ang tiyan ko kasi nakalaban ko to para kang diarrhea. Kuchino mo, tapanin mo si Chenny Abinida. Yo, nabubulol ako. Malupit ka pre, para kasi luni at batas. Pero mas nakakadiri ang mukha mo, parang bully na walang lunas. At wala lang gamot sa mukha mo na panlunas. Kasi mukha mo pre, parang almuranas. Mukha mo, parang asshole ni Judas. Yo, puro ka estilo, wala ka namang binatbat. Isa ka lang di hamak na taong gubat na padpad dito sa syudad. May bibig ako, ginawa ito para makakabigkas ng mga malulupit na banat. At ginawa ang bungaga mo para makasugso ng burat. 10 seconds. Yo, 10 seconds. Sa kalaban kong to, lagi kinakain naman siguro. Ang ulam nito kanina, panis na adobo. Kaya ang mga banat mo, ang bobo-bobo mo. Okay, time. Yeah! Last round. Okay, last round for this fucking event. Go. Nung nawala ang aking aso, hinanap ko. Siyempre, natural ako yung amo. Buti na lang napadpad ako dito sa paseo. Nandito ka lang pala, na-miss kita. Kamusta ka na, Psycho Uno? Akala mo, ikaw na ang pinakamagaling. Hindi porket tinalo mo ako dun sa Plaza Pershing. Chinga, sinachabakano pa todo po sabi. Rico, era buara, ya puta lang mo upo ko. Sa mabubing guwapo, yagat mo. Este gente, si Piolo daw le, pero ele lang sabi. Diso yung fans, diso yung nana, diso yung tata, sobrina, todo sila. Maski todo pa sa demo fans, demo pamilya, unsa ko lang mo siyempre de malakara. Yo tolin na yung gwapo, sabi yung ebol gwapo, pero chinga, porque pagkila mo yan, nagiyang bagay, nga tayo mo kumuchongo. Guard, panda daw sa likuneste ng paseo, taban na ka mo entra aki chongo para karay plato. 10 seconds. 10 seconds, chinga habla pa ka si Castigo, insulto ya tamin. Ay, kusaya, Senyor Labiren. Love you! Yeah, last round, okay. Go. Oy, dato lang. O sige na, alam ko pare, gwapo ka. Napapalingon mo ang mga tao dito. Napapalingon mo, ibig sabihin nun, piling mo gwapo ka. Napapalingon sila sa'yo kasi ang pabango mo, Paul Di Arco pa. Yo, medyo ako nawawala. At hindi ako mawawala sa mga barat ko na mukha mo. Ang pangit mo pala, pre. Yo, ako nabablind, siguro ako matatalo. Kasi sa kalabang ko to, mukha talagang chongo. At Ubus na ang iyong battery. puta. Yo, sensya na ako'y nawawala. Abangan ko buhara. Sensya na ako'y nawawala. Itong putang inang gagong to. Sensya na ako blind, nawawala ako sa rhyme. Sige. Huwag kang piling magaling. Huwag kang piling magaling. Wala ka sa rhyming at wala ka sa timing. Dapat sa'yo pare tinuturuan pa ng spelling. Bigay na. Sige. Okay, time. Okay, everybody make some fucking noise! Judges. Yo, Judges. busy! Oh, si Castigo, judges. Rematch te. Ayer ya ganale. Aray ang bulule. Pero dali yung chance ako nele. So pidiyo ote. Oten. Yeah. Chance. Yeah, Alan. Buwas sila dos bueno. Pero si para conmigo, con Elio. Okay, Looney. Since ayer yan, battle sila na Plaza Pershing. Ganale. So ara, aki ganale. So pita minyo oti. Para oti. El Pinador Top Dogs. First round, Psycho Uno. Second and third round, con L. Para conmigo, L. Ayer, ito. Para L. One vote, so one vote Psycho Uno, one vote OT. Okay. 2 votes only. Oh, Joms. Joms, ang botap Akil dogs. camera oh, this day. Para kumigo. Nara diya ganale, bimbutaw gayod. Pero dahil ganale. Napala sa video OT. OT. Oh, so OT. Oh, okay. Yan pa, Bray. Brian, Ginamos Production, non-toxic. Alboino, Psycho Uno, first round, second, third, acute.
Chip shot. Okay, 2 votes. Ah, 2 votes. Dos OT. Dos ng OT. Uno 2 votes, 1 aquí. Ano eh? 3 OT. So 3 OT is the rule of a democratic electoral system in our country that we have to follow. Okay, let's go to OT. Okay, make some fucking noise, everyone! Ganyan, start din natin. Are. Atas kita. Aki oh. Na right. Aki una. Aki Oh, Aki nanti a prinsipya, ele a prinsipya. Okay? So, ara prinsipya, ele. Sige, 1 minute pa rin. Yo. Okay, go. Pasensya na, kanina ako na blind. Kasi halata may dala kang mahika. Huwag kang nakanganga. Hininga mo, nangangamoy pa. Hindi ka lang namangamoy pa, mukha ka ring alipunga. O sige na pre, pangit na ako, gwapo ka. Huwag kang malikot, pipicturean kita. Pero please lang, huwag mong ipakita sa iba ang bawat makakita ng larawan mo sa kamatayan ng punta. Larawan mo rin ang dahilan kung bakit binangungot si Rico yan. Yeah, man. Ako'y babawi, ako'y babangon. At huwag kang matapang, di porke tatay mo si Celso, hindi mo to mapupolitiko. Sisipay ko kay itlog mo, tinan ko hindi ka mapalood sa harap ko. Yo. Sige, pagbibigyan kita, tatanggapin ko matalo ako sa linggong to. Pero sa susunod, tatalunin kita, tang ina mo. Wala na akong masabi, bigyan nyo na sa kanya. Okay, time. Este di mio contra hindi eleta baña espantayo kung gana pagat mo aki anda bebale pa el t-shirt Fortunato pero el karami rakamuchongo. Alam mo tol, freestyle lang. Hindi sa nagkagaling-galingan, hindi rin ako nadurunong-runungan. Pero kahit ganito ako, ipapatikim ko sa iyo ang kamandag di dyan. Sabi ng aking ama, tayo tayo magkapatid na hindi ko tanggap kasi nga wala akong dilang. Kapatid ay dila, Pilipit. Sabi nila, ikaw daw ang pinakamalakas. Para kang naka-heart of taras. Yung pala lahat lang ang alam mo ay puro angas, angas, angas. Hindi sa nagkagaling-galingan, hindi rin sa nagrurunong-runungan ha. Ganito talaga kaming mga tagagiwan. Jan aka Chip Shot na tagagiwan. Marka po di palabra, maskin onde pa. Alas 3 en punto tagihayo, maskin ato alas 8, hindi yot mantakbo. 10 seconds. 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Chongo, Toro, Earthshaker, Malakara, Pendejo. Okay, let's go to the motherfucking judges. Yung magaluna. Judges number 1. Bote, reconeste, pero yung ablat kiwan daw tamili na bota lang siyempre ko na ili. Alan. Si Alan. Nante, nilang boto. Para, alatan niya na lang. Dunisa mo top dogs. Anante abote ko nele ara. Kunela siyempre. El Pinador. Segundo, chip shot. Palakpakan na ko del 2. Yeah! Pensaba el dila mga largada, no, todo preparado. Tiene punchline, pero nisita kita. Patas, mas timbang na OT, ilaga na kayo, debrasan. Chip shot, digiwan. Joe Mike. Yo, Mike. O, para kumigo eh. Ay, kamera oh. Para kumigo. Pesa vete. Nakibilip niyo kung chip shot kasi muchele. Mga nebos tila, ilibara. Para kung nasa esteo gana. Esteo Ayan. Manate ko sa apla. Nanti ko nila buta. Alalang ko nila sip. 5-0. Okay, first battle for this afternoon. Winner, Chip Shot. Everybody, make some fucking noise! All Stars Clan. Pasamano, ikaw mo, pasamano. Otra vez lang, reminder ha.